Sasingsing lang rin magtindang ebon nakakasabi na ng CLTV 36 News king City Market Plaza king syudad na ng San Fernando, Pampanga. Ing dati kasing 1,200 hanggang 1,500 pesos sa kwara king balang case na ng ebon, miraras na kanong eni king may git 2,000 pesos. Sobra yakatas compare ken dati, siguro intindas na may git 200 per case naman. Matas eni, yan yung nilabasan na masyado. Eni patas na patas. Hanggang December, magtas yan eh. Kulang kano'y stocks na ng ebon na niya Mikamal Lareni ag pangkarang supplier manibat Tarlac at Bulacan. Mikamal mo naman kano'y feeds anya mi epektuan ing production. Kulang po talaga. Dakal po poultry mig kay tinong ng dahil ketang last na pandemic. Kaya may takutan na lang po siguro open na kami. Sabi na kasi matas itang feeds. Oh. Siyempre, malyaring nga daw pa ka ng tweeds ding manok. Wait nga mo noon da. Pauli na nini, malagad la ka no reman niya ebon kari Carmina Mortel ang pong Zenny Golciano. Matumal. Alang burida kasi din tao, mura mo. Tamong agyuda. Ngayon magkasakit la. Di nga ba, nalamagtinda kasi talagang matumal. Nung atin man kanong sasali, kareta namong mga lating ebon. At yung eni ken 7 pesos and 50 centavos in presyo balang peraso na ng small egg. 8 pesos naman king medium, 8 pesos and 50 centavos king large, at 8 pesos and 80 centavos king extra large. Samantala, base king report na ng state media a PTV, apektado mo naman ng supply na ng ebon pauli na ng bird flu ag pangking Philippine Egg Board Association. Bird flu, marami yung nawala. Ang estimate namin, mga 9 to 10 million layers. So, nabawasan yung supply. Tapos nga, yung iba, hindi na, ibig sabihin, hindi nagpulod yung malalaki kasi nga wala ang bakuna pa na pinapayagan sa bird flu. Ano sa nung protocol kung wala naman yung bakuna, di ba? Isang taon na mahigit yung request para sa AA vaccine na ginagamit naman ng mga karatig bansa natin. Samantala, gagawa na kanong paralan ng Department of Agriculture bang apababa ang presyo na ning ebon. Kaya be nakarening pa magparakal king mais sa gagawan dang patuka kareng manok. Oras baba ang presyo na ning mais, sabi kano yung presyo na ning ebon. At pa nga may ka-oversupply, mag-export ya kano ing bangsa. Kaya be liyan na kanilaw, ako po yung kakain Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.